confession nimo, ikaduha open declaration nimo, ikatulo public pledge nimo na loyal na kang Kristo Jesus. So muna ang significance nga nang magpabaptize ta. Una, yung public confession na ituo na kang Kristo. Ikaduha, yung open declaration na committed na ko ni Kristo, under na ko sa iyang protection, under na ko sa iyang guidance, under na ko sa iyang care. Ikatulo, imong loyalty, pledge ka ang loyalty diyan sa Kristo na siya imong ginuog mag-iwas. Kaya sa mga gubernan, sa mga politikal, mga pledge niya na I will do my best na pledge siya sa Pilipinas na loyal siya sa Pilipinas. Kita po, sa ating pag-baptize, mag-pledge kita loyalty niya ang Kristo. Na witness ang kanang tao na loyal na ka niya ang Kristo. Muna ang significance, nga ba? Baptism, muna siya itawag sa English o baptism is as well as dramatization of the identification of the believer with the death and resurrection of Christ. Ano siya imong identity? Kasama sa Jesus Christ, nagbautismo ko si Jesus Christ, ikaw po sumusunod ni Kristo Jesus, magpabaptize ko ta, muna yung identity sa katawan na usa ka hanggang ni Kristo Jesus. The believer's immersion, diba, ang baptism, i-immerse magod ka sa tubig, whole body mo, i-immerse sa tubig into the water, is a picture of believer's identification with the death of Christ, dying to sin, and to the old godly life. Una ang picture na yung public na nag-declare ka na yung old life, yung nang bibiyaan sa pag-baptize nimo, i-immerse nimo, dying to sin, and to the old godly life. Ungodly life. The believers coming out of the water is a picture of the believer's identification with Christ in His resurrection. So, pag immerse mo, i-immerse mga sa tubig, i-immerse ka, muna pasabot na you are dying to sin, kung muna bigyan yung old life, yung pagpigol ng balik, muna siya rising to a new life of obedience to God. Ano na ang picture sa baptism. Finally, baptism is a believer's public initiation into the fellowship of God's people, the church. So, muna yung public initiation. Muna yung sugod na matig-fellowship ka sa katauhan sa Ginoo, mao ang simbahan ng church. As circumcision was to the Israelites, so is baptism to Christian. So, ang pagpatuli, circumcision sa mga Israelites na ilahang ililhan na usa sila ka nasod Israelites na under sa Ginoo, muna ilang ililhan. Kita, mga Christians, atong ililhan is na mag-baptize ta under the Christ. So, baptism is muna siya sa Christians. Both are initiations into formal membership in the visible community of God's people. So muna ang significance sa baptism. Alita sa rason, nga nung magpabaptize mo magpabaptize. Baptism is not required for salvation. Hindi siya atin sa akong kaluwasan. Ang baptism. Baptism does not wash away our sins. So hindi makapawalag sala o makakalimpyo sa laang baptism. Kung ano siya, picture siya, muna yung tabo. Pero dili ko na siya makawash away sa atong sins. So, why do we baptize man? Kailangan natin mag-baptize. The baptism of believers is part of our obedience to Christ, who command us to make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So muna ang suko sa atong Ginoo na kailangan ta mag-baptize. So muna ang usa ka rason na mag-baptize sa suko niya. So kailangan ta mo-obey, mutuman sa iyang suko, iyang paman ng mag-baptize. We baptize
Moreover, in order to follow the example of Christ, our Lord, and the early believers. So muna siya muna ang rason. Ang rason kay kuman sa Ginoo, and we are followers of Christ, so we should obey and we should follow the examples of our Ginoo Jesus na nagkabaptize ko siya. Diba? As we remember sa gospel, si Ginoo Jesus nagpabaptize ko siya. Yan dyan na baptize. Kung ang iyahang mga sumusunod, ang mga disipulo niya, ang sunod sa iyang disipulo, nagpabaptize ko. So muna ang significance of rason sa magpabaptize. It's a reminder sa ato o sa mga baon na kalungo, sa kaalam, naglatag sa Ginoo. Pero, akong tawag na ito ang candidate number 1. Si, sakto ba niya? Imari Olpus. Si Miss Imari Olpus. Before ta after i-baptize si Imari, matag siya gamay na testimony sa bahay sa Ginoo. Sige na. Before ko pasalamat ito sa Ginoo, ako kayo pasalamat sa Ginoo kay kanang before nahigit forwardly kay kung ako pagkatawo sikat ko kabata na ako si Lola tanong ko ganda ko niya nagkuhan ko simbahan sige na simbahan na ito na ako dahil kasimbahan sa ko din and doon nabalhin mo sa unit for some reason dito wala kong simbahan dito pero kanang lali kita na kay simba-simba dito kaming mama kung wala kami simba dito lisod ka dito ang simbahan nag-devotional kami nag-ibar dito devotional and si mama always siya nag-pray na nagtagmang dito ang simbahan makatinan and then ang Ginoo thankful kita sa Ginoo kay take up me for your faith ito na yung sabat and nakapatid nakamans ito for some reason nalagi na pa din sa first square dito nagsimba mi dito padayon kung wala mi nabali ng tiris doon dito may kalamin mi dito and himo ko sa representative dito sa Haginay na then kabati na pag nilagay padayon niya po then ako ng pandemic diba pandemic ito pero before pa, invite ko niya si Ai. Tungkol ko sabi nung itigigamit niya sa si Ai. Gusto ko niya si Ai. Kaya ako sa kayos naman ito, reach out ko sa Ginoo. Kaya ko niya more. Hindi lang kaya, ginawa siya. Kung hindi ka, gusto niya siya kasi your siya may gabuhat everything thankful ko sinagot niya si Ai. Ito, nagsugod yung Bible study. And to be honest, before ko mature, Bible study hindi ay na ako ka na hindi natin baka pero yung huna-huna kabrig na tulong na diba word find ka tulungan kay kayo hindi na kasi ay naman sa tayo na kada na tayo sa substance din tanda-tanda na po ikaw to be honest gawin na dito yung mga substance wala ka smudo bita wala ka smudo ka na so, patong na-cut out ko ay ang panang namunang mo niya dahil kung sa pandemic but thankful natin kami tayo kayo nito sa paagi and siguro dito bagyos ginawang ang pagampo na ang padayon ka pag metro call ka po na cellphone na phone call phone call dito nito padayon and then kato na pwede na mag-meet up ito nagsugod ko pagka-mature spiritually kaya ako sa Ginoo dyan, hindi lang kay simple na pagkailangan, kung kailangan sa saka. Ngayon sa kinabuhi, dyan ako, isang pamilya. Dahil ako mag-pray. Sa unang ko hindi, si Lola, siguro tingnan ako nga, ang pagit ka dadaw din,
namin sa layo pagod sa pagkakidaan law. Always pray God. Reach out to sa ginawa na nagkuhan ko niya ti ay katong nagsumilig ko sa tigat ko nagtubog yun ko yun spiritually pero thankful din ko sa ginawa na always ko nag-pray kaya nagsugod ko basa Bible paano ka ng Bible hindi man ako ma-perfect but thankful ko kaya nakuman ko sa New Testament ito na-refine ko kaya nakuman ako ng New Testament then nagsunod ako sa Old Testament thankful ko sa ginawa ang pagpasalamat niya and I nako siyang dawat as my Savior and Lord. Yun. Dito, masaya ka po yun mga kolyan. Papuyin ko, spiritual ka. Masaya right away namin. Kanita na ito, excuse. Kada wala kay pandemic ko lang sa committee ay. Mungita ko excuse, kaya dili sa ko pati ng Bible study. Kaya kanang ka po yun, dito ako. Isa ko lang yung anak. Pero, hindi kaya na kung useless, ayaw si kuto, ano ito na samta, useless kayo sa ito, buhat na kanyang rasa, and this is spend na kanyang time with God. Ako just spend akong time with kanang worldly na mga mga katoy. So, ito, nabali ko pagka, nabali ko pag-aggressive dito, sa Ginoo, kanyang pagtuon ako, Bible study naman kiayon, thankful kayo kay nakaabot na ni 1 year, and ako yung gihapita ng man. Ang sugod niya pag kami, na abot ni 1 year, thankful kayo sa Ginoo. Nagigod karon para yung bigyan pa ni Ginoo pagpanalangin sa mga ng pamilya. Ako kong kagalingon, always ko nagtubo niya po. Always parang deferring ang akong family na madala ko dito sa kasimbahan din po niya. Makaila ko sila sa Ginoo ko, makita nila sa kung kaayong Ginoo sa tinagod sa katao. Kadang, kung feeling dito yung mga kanang wala na kasi Ginoo, reach out sa Ginoo, sa kadalang mo sala. Ako, dali ko kung matintang sa tentasyon, worthy, karang mga tentasyon sa kalimutan. But if surrender mo kanino ang imang pagalingon dito, sa Ginoo yun, ikontas mo tanin mong burdens, tanin mong sala, bilis Ginoo, always iyan yung kang pasayloon yun, kaya mo pasayloon Ginoo. Kuran, I'm ready to commit, no? Yan ako nga, bautisman ako, I want to change my life, kanang buwan, kanang fully good, fully, makanalan yung ginawa sa mga pinabuhi. Pero higdin na kayo na. Praise God. Praise God din. Amen. Ito ito ba? Sa import na mato sa Bukoy, ngitag lalo. Isang buwan si Denden, ang nangyo si Rone. Pero sige, akong i-aparata sa pagpanindog sa pamilihan state blessings, pag-ampo at ang din niya tagatotanan sa Ginoong Diyos. Pamilihan din. Yes, our Lord God, Ginoong Lord na imuhatanan ang amuang pagdulutan Ginoong Diyos sa ni na ikaw nagtapang Lord God sa kanunay sa mua. Dalay kong ka Lord God, nagkahapunon una sa tanan Lord God, nagkasusika sa mga kasing-kasing sa mga kalapasan Lord God, ang ginapanginoon sa iyo Lord God. Lord, sa pagmutabo karon happiness karon ng Diyos, kadautan Lord God, ang mga angkon sa pagdeklara Lord God, sa minabuhi ng Denden Lord God. Lord, commended ang iyahang kinabuhi Ginoong Diyos diya kanina sa pagdeklara Lord God, sa pagsunod diya kanimo Diyos, ang minatupyan Lord, diha kanimo ang tanan. Salamat Lord na ikaw Lord ng protection Lord God sa kinabuhi. Andun sa pagdako o God, Lord, gamita ang iyang edad karon, iyang generation karon Lord God, sa pagkakaila pa Ginoong Diyos sa barang wala ang pulo Lord God, ng kapatiyad ng mga Diyos sa kinabuhi Lord God. Lord, isang asa nga dapit Lord God, ng siya dalon, din Lord God, mamuna, ipadaya kayo Lord, ang mong grasya kaluoy natin sa kinabuhi. Marang Lord God, sa pagsangyaw Lord God, sa iyong mga balita Lord God, tungadto sa nakakinabuhi ng Diyos. Kaya Lord, ang mga pasalamatan, kanino,
At sa mga oras pa, Lord God, na may kapataya, na may panalangin, na may grasya, Lord God, sa mga pagbabato, na mga gawin ng Diyos. Salamat ka na, umaya, dinuog ka na, kasalamat ka ng lamang. In Jesus' name. Amen. Sige, mga tuta sa ako'y. Kaming tulo, Romeo ni Jojo sa river, sa ako'y. Pero kamo, witness ng mga tanan. Pagkaya mga tanan. Sige, mga tuta. Behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, no turning back.